Ikaw routine namin before kami yung nag-aaway. Ngayon, pusa na yung kaaway namin. Filipino, I'm 26 years old. I live in Caloocan and I work as a researcher for a UK-based company. And I also study law as a full-time student. We have 7 cats. We have Champy, Eugene, Nico, Luna Solana, Timothy, and Laurent. So, Champy is 6 years old, Eugene is 4, Luna and Solana, like 3.5. Nico is 3. Laurent and Timmy are both 2 years old. So, Champy, we got Champy because Champy used to be our neighbor's cat. Tapos nagpaampon siya sa amin. Kasi binibigyan siya lagi ng nanay ko ng cat food tsaka ng isda. So sabi niya, dito na ako dito. Hindi na ako aalis dito. Wala akong kaagaw, dito na ako. Si Yuji, my mom got him kasi nagwapuhan siya sa tatay ni Yuji. Tapos nakita niya si Yuji nakahiga sa arenola ng panukulit sa tindahan. Kinuha niya si Yuji, inihi niya sa same bahay na pinanggalingan ni Champy. Si Luna and Solana, anak sila ng pusa ng lola ko. Nung 8 months na sila, kinuha na sila ng nanay ko kasi pinakapon na sila ng nanay ko para daw hindi na sila mag-anak. Hindi na sila umalis ever since. Dito na sila tumira. Si Nico, we got him when he's like a few weeks old, I guess. Kasi parang kaka-aral lang niya maglakad. He literally walked galing sa gazebo hanggang sa may gate namin na iika-ika pa. Sa 3 piraso lang yung buhok niya noon. Musot siya sa ilalim ng gate. Tapos, inaalis siya ng inaalis. Lulusot siya sa gate. Aalisin siya ni Papa, papalabasin. Lulusot ulit siya, papalabasin ni Papa. Nung pangatlong balik niya, sige, dito ka na tumira. Tapos pag-akyat niya, sinabihan niya si Mama. Ay, may pusa pala tayong bagong ampon. Okay, inampon ko nasa baba. Ayaw umalis eh. Lumusot sa ilalim ng gate. Timmy, same thing. Galing naman siya dun sa dulo. Lumusot lang din siya sa ilalim ng gate. Nagpaampon siya. Nilabas ni Mama, pumasok ulit. Nilabas ni Mama, pumasok ulit. Hanggang sa inampon na namin siya. And we originally thought na lalaki siya. Kaya Timothy yung pangalan niya, for Timothy Chalamet. Turns out, hindi siya lalaki. Babae siya kasi same age sila ni Laurent. Nung kinuha ni Mama si Laurent, may balls na si Laurent for a 4-month-old cat. Sa si Timmy, inaantay ko yung balls for 4 months. Bakit ang tagal lumabas ng balls nito? Tutubo ba to? Turns out, wala pala talaga siyang balls. Hindi po siya lalaki. Nasanay na lang siyang Timothy. Kaya Timmy pa rin siya hanggang ngayon. Kasi, well, noon, kapag gising ko, prepare lang ako sa sarili ko, work na. Ngayon, nagising ko, before I even brush my teeth and wash my face, pupunta ako kina Yuji, mag-good morning ako, kasi kapag hindi ako nag-good morning, hindi ako papansinin sa buong maghapon. Pupuntahan ko yung pusa, isa-isa ko silang tatawagin. Good morning, Nico! Good morning, Champy! Good morning, Luna! Good morning, Solana! Ay, Timmy! Kailangan ganun. Kasi pag hindi mo yung ginawa, ako sila. So, after nun, mag-prepare na ako sa sarili ko, mag-prepare na ako for work. Kasama na doon yung paglinis ng mga food bowls,
water bowl, ganun. Tapos, may kipaglaro ka saglit sa kanila kasi nga kapag wala kang time sa kanila, magtatapos sila sa'yo. Tapos kapag breakfast, ilalabas sila dun sa dirty kitchen para mag-socialize sila dun. Ganun. Tapos, mamaya, papagalitin mo na sila kasi nag-aaway-aaway na sila. Hindi ko siya masasabi na routine for me kasi every day is a different routine when you have a cat or when you have cats. Kasi every day, iba yung pakulo nila. I guess, ang permanent routine na meron ako sa kanila is I have to say good morning to them every morning. And I have to say good night to them paggabi. Sa vaccines naman, instead of monthly basis, well, it depends kasi iba-iba sila ng schedule ng vaccine kasi dahil nga hindi sila nakuha ng isang schedule lang, may mga cats na February i-update yung 4-in-1 tapos anti-rabies and then after 3 months si ganito naman, after a few months ganito naman. Pero ayun na siguro yung fix din aside from the good mornings and good nights for the cats, yung vaccine talaga. When it comes to managing my schedule, I really want to try using spreadsheet para sa schedule ng vaccine ng cats, but hindi ko pa siya nasisimulan. For now, I just check their booklets from time to time. Kasi medyo nakamark naman sa utak ko na, okay, meron akong pusang mag-vaccine ng Feb, meron akong pusang mag-vaccine ng March, then yung sunod nun, June na. And then meron ng August, may September, and then may October. Then, December na yung sunod. Ganon. May schedule na ako sa utak ko na parang, okay, these months, check ko, ganyan. Pero apps, wala talaga anything at all. Kasi parang wala naman akong makitang apps pa na conducive na makakatulong talaga sa pagmamanage ko ng pag-aalaga ng pets. Anak ko yun eh. Ako nag-blue whale to. 9 months ko yung kinering sa chan ko. Siyempre, ipopost yung picture. Charot. Kasi before ako magkapusa, save din ako ng save pusa. So, nung nagkaroon na ako ng cat, talagang pipicturean ko yan. Hello! Nandito na yung chance. Tsaka cute sila. Kaya lang, ang problema, out of the 7 cats, photogenic lang, si Yuji. Kaya si Yuji lang yung madaming picture. Kasi kapag nakatapat na yung camera na gano'n, gano'n na agad. Yung ibang nahabol ko kasi, bago ko sila ma-picture, o kailangan candid, kailangan hindi sila aware. Kasi pag nakita na nilang may nakatapat na gano'n, curious na sila sa camera. Parang hindi pa nila nag-grasp yung idea na picturean ko siya. Samantalang si Yuji, nung bagong ampon, nung pinicturean ko siya gamit DSLR, nag-posing pa. Si Loko-Loko. I guess, it's the Leo in him. Kasi August 16 siyang pinanganak. Still a Leo. Ano? Siya talaga yung... I mean, ang cute eh. Hindi send ko. Tsaka hello, ano ko yun. Kailangan proud ako. Cute eh. Send ko talaga. Pag IG story lang bro, photo, magdi-disappear yan after 24 hours. So, I don't have to put too much effort on it. Pero kapag sa feed ko mismo, syempre medyo kailangan close yung colors dun sa colors na present sa IG feed ko. Dun ako nagpo-post process. Or if may gusto kong ibang layout, ganun. Pero typically, hindi ko na rin ini-edit kasi cute naman sila eh, no need to edit. Post na agad. Cute. Ganun. Minsan snow. Lightroom. Yun. Lightroom. Minsan PixArt. Depende. Free na features. Kasi
pag Lightroom, medyo expensive siya per month. And hindi naman ako content creator para magbayad sa Lightroom kasi ROI ko yung binayad ko. I don't usually use Lightroom kasi I don't typically post photos other than my cats. So, yung free talaga. Free lang. Pero walang filter. 0.5 ganun. Tapos ina-adjust ko lang yung lighting. Depende if gusto ko medyo wow, very IG worthy. Ganun. Pero kung typical na pang IG story lang, picture agad. Kasi syempre kailangan mong timingan kasi malikot nga yung mga pusa. With exemption of, again, the most vain, Yuji. Yun. Typical settings lang ng camera. Yun, 0.5 para zoom. Or minsan ma-zoom in pa pag gusto kong mag-highlight ng bilbil nila. ng mukha nila, ganun. Yun. Tingnan mo. Mahal na mahal. Na, picturean mo ako kasama si Nico. O, diba? Apo yan. Oh? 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 Ang taba. Ang taba eh. Boom, panis. Wow. Oh. Oh. At kailangan syempre naka-same color sila. Oh. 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 Oh, mukhang mabait. Oh, oh. Syempre, pakit muna bago ko sirain halaman ni mama. Oh, aesthetic muna. Oh. Oh. Oh, ganda niya. Oh. Oh, ang ganda ni Timmy. Ang ganda. Oh. Si Uncle na minsan lang mapicturean. Oh. Ah! Aesthetic. O, diba? Muntik. Oh. Ay, ang cute. Ayan. Ay. Siya. Cute na siya dito eh. Ito siya nung naka-quarantine. Oh. Pangit. Anong sakit ni Nico nun? Ano? Feline calicivirus. Tapos, si Luna nung galing kalsada. Bagong pangit pa siya dyan. Hindi pa siya madam. Hindi pa siya Latina. Oh? Wow. Wow, parang tunay ah. Galit-galit. Sino to? Diyan nakipag-interact. Diba? Wala. What the hey? O yan. Actually, mag-best friend yan, dalawang yan. Si Nico. Oo. Alam mo ba, one time, nakawala si Yuji sa gate. Diyan siya naglilibot. Hindi pa nare-renovate yung bahay. Alam mo kung sino nagtutour sa kanya around sa gate? Si Nico. Wow. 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 Ang sungit niya, no? Oo, talaga yun. Wow. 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 Wow, very aesthetic. Ay, ang cute. Yan ang mga problema. Huh? Huh? Ang laki ng tiyan ni Timothy. Diyos ko po. Oh, tignan mo na. Bukang ka. Ilong. Puro ilong. Blurred. Pwet lang ng pusa yung nakikita. Or wala kang nakukuhaan at all kasi you don't want to risk na mahulog yung cellphone mo kasi dinudunggol-dunggol ng pusa kasi nga hindi nila magets yung concept ng phone cam. Again, with the exception of UG. The photos that you can generate using the app looks interesting. I'd rather stick
to traditional photos of pets na parang ito yung ginagawa nila, this is how they function on a daily. Parang mas genuine kasi siya. I mean, at least for me as a pet owner, I'd rather see my pets or photos of my pets na kung ano yung ginagawa nila rather in an AI-generated photo that is, well, most of the time does not even look like my pet. Ganun. Ito routine namin before kami yung nag-aaway. Ngayon, pusa na yung kaaway namin dalawa kasi spoiled sila. Kasi nga, sobrang na-baby. So, kapag may kalokohan silang ginagawa, papagalitan namin sila, magtatampo sila, magdadabog sila, ikakalat nila yung pagkain nila, ikakalat nila yung tubig nila. Tantrums! Feeling bata. Dati, kami nag-aaway, ngayon sila na yung kaaway namin. Significant change, magulo, but for the good. Kasi, ang boring kapag kami lang dalawa. Kami lang nag-aaway. Ngayon, may mga pusa kami kaaway sa umaga, may mga pusa akong inaasar na dadalhin ko kayo sa Binondo, gagawin ko yung siopaw doon. Hindi nila ako papansinin. May mga inaasar akong pusa kapag may darating na truck ng basura. Isasama ko na kayo sa truck ng basura kasi ang kukulit ninyo. Magtatago sila. Walang any bad. I guess, if you look at it, it's the amount of money that you have to spend on the cats when it comes to maintenance, food, cat litter, vaccines, and everything. But when you look at it in the long run, it's really, it doesn't really matter anymore kasi parang your pets bring you happiness. So parang yung money na ginagastos mo sa kanila is nothing kasi wala, mas masaya yung bahay kapag may nilingay na pusa. So, syempre, having a pet in my early 20s, hindi talaga siya madali. I am Paula Bobis. I am 20 years old. I am currently residing at Block 33K, Lot 16, Caloocan City. And I am currently a college student, Bachelor in Science in Tourism Management. Itong pet namin, by the way, ang name niya is Topper. So, regalo siya ng girlfriend ng kuya ko and dumating siya ng Christmas. Request na namin kasi akin. Pinipilit niya before pa Christmas. Ay, pagkapanganak pa lang ng Shih Tzu nila na girlfriend ni Kuya, sabi ni ate, kuha tayo. Kasi syempre siya mag-ano siya mag-aalaga. Kapag may iwan dito, lahat kayo sa trabaho. Ako pero syempre, pag nandito, yan, mas alagang-alaga niya pa nga. Buhat-buhat nga siya eh. So, syempre, having a pet in my early 20s, hindi talaga siya madali. Though may pet na kami dati, nung elementary pa siguro kami, pero namatay siya due to distemper. So, hindi rin nagtagal. Kaya sobrang nakakapanibago na may pet ka in your 20s talaga. Syempre, pag ano ka na 20s, may sense of responsibility ka na. So, lagi ka mag-aalala pag nasa malayo ka, mag-aalala ka sa pet mo, ganyan. Then, yun ang daming sleepless nights kasi syempre 1 month old pa lang siya nung dumating siya dito. Lagi siyang umiiyak gabi-gabi. So, iniiwan siya dito sa baba. Then, yung father ko pag matutulog na sila, nilalaylay niya yung kamay niya sa sahig para lang may kasama sa sahig daw. Ang daming changes. Actually, nagkaroon pa ako ng puppy blues if you're familiar with that. Sobrang, kumbaga sa tao, postpartum siya sa baby. Then sa pet, puppy blues yung tawag. Kasi, dati kapag uwi ka galing work, syempre diretso pahinga ka na, ganyan. Pero ngayon, pag may alaga ka na, uunahin mo muna sila, papakainin mo muna sila bago ikaw. Ganun, kailangan lalaruin mo muna sila. Hindi ka matutulog hanggang hindi ka patulog. Kaya ang daming changes talaga sa routine ko. Hindi rin ako mabilis mag-adapt ng changes. So, yun, ang tagal ko rin bago talaga na natanggap yung routine pag may pet ko na. Mga 5 times siya kumakain sa isang araw. So, may schedule siya morning 7 a.m. Then, kakain ulit siya ng 10 a.m. Tapos magla-lunch siya ng 12. May merienda pa yan ng 4 p.m. Tapos magdi-dinner siya ng 7 p.m. Minsan, mag-aano pa yan, midnight snack pa yan ng 11 p.m. Tapos nag-a-alarm na lang sa cellphone talaga para alam namin na kakain na siya. Hindi pa siya pwede ilakad sa labas since hindi pa kompleto yung
vaccine niya. As of now, ano pa rin naman kami, tuloy-tuloy pa rin kami sa vaccine, may mga schedule siya. Ganun, nakaset yan lahat sa calendar ng home ko. Lahat ng schedule niya sa vet para matapos yung mga vaccine. Hindi namin siya training. So, nung binili namin yung cage niya, may freebies na keypad. Then, iniwan lang namin sa lapag. Hanggang sa doon na siya umihi, doon na rin siya nagpupup. Ayan yun. Then, pinapalitan na lang namin pag punong-puno na. Ganun, hindi siya nagkakalatan. Diyan lang talaga siya. So, yung binuo namin cage niya, may sarili siyang CR. Doon lang siya. Nandito siya sa labas, tapos bigla nang lumapit dito, inamoy-amoy niya na, ipapasok na lang. Ibig sabihin, iihi or pakain siya. Since picky eater siya, ang dami na namin na-try na dog food talaga. Iba-iba kami. Yung iba na nirecommend ng vet, syempre sa vet store namin bibilhin. Pero pag ayaw niya, o-order kami online. Lalo pag di available dyan sa... Bumibili kami sa Pet Express sa SM. Yan yung Royal Canine. Doon namin nabibili. Pag hindi niya treat, bibili ako at least 1/4 man lang. Itatry niya lang kung gusto niya, saka ko lang dadami. Pag naubos siya after 2 weeks, doon nabibili na kami ulit ng bang. Sobrang kasi siya. Ihikan. Nag-start na magdangat-dangalan nila. Kaya laging nagdangat-dangat nila. Dangat-dangat na ng puso pa. Yan, puro bako-bako sa ilalim. Lagi ko siyang minamailig sa social media. Nakaka-proud. Ako, nagtitake talaga ako ng pictures niya para sa memories. Simula baby siya, gano'n. Parang milestone niya na eto 1 month siya dito, eto 2 months siya dito, gano'n. Parang nakikita ko rin yung changes niya. Lalo ngayon na, ay lumalaki na siya, nag-iba yung balahibo niya. Dati dark brown yung balahibo, ngayon light na. Para makikita namin yung changes sa baby. Portrait talaga, para blur yung background. Para kumari professional yung Yan, talaga portrait talaga. Maraming pictures talaga siya na blurred kasi sobrang likod niya. Hindi siya mag-picture ng maayos. Kailangan pa susuyuin mo ng laruan, ng pagkain para titingin siya. Pero mostly talaga puro blurred. Pati mga video, gulo-gulo niya. Actually, gumamit na ako dati na AI generated na in-edit ko siya. Ginawa ko siyang cartoons. And yun, okay siya. Nakaka-entertain. Ang ganda niya gawing wallpaper. Pag ganda mo yung snippet mo, then wallpaper mo siya. Tapos ang cute tignan kasi mga cartoons. Sa Remini. Actually, free trial lang yun yung ginamit ko. Kasi may bayad siya kapag gagamit ka, pag i-AI mo yung pet mo. Ginamit ko lang siya. Isang beses lang siya pwede mag-try sa Remini. Starting to clean. Starting to clean again. Avoiding an obstacle. Finished cleaning. Returning to the station.
pinaka-latest yung vacuum. AI vacuum. Since yung vacuum namin ngayon is kailangan pa i-charge mo. Yung saglit mo lang siya magagamit. Then, maingay siya. Eh, di ba ang mga dogs na sensitive sila sa sound? So, yun, natatakot siya kapag naririnig niya yung mga ganun sound. So, I think yun yung pinaka-latest. As of now, ang gamit namin, portable vacuum cleaner. Ano siya, wireless. Bali, binavacuum namin yan yung mga unan niya, laruan kasi babalahibo. Naglalagas yung balahibo. Yun yung ginagamit namin panlinis dyan sa Weston. Kasi pag walis lang. Minsan di sumasama. Kailangan i-vacuum talaga yung mga balahibo. Kasi, Ay, yo. ginagamit namin sa kilos, tapos para kasi matakot siya sa ingay. Yung CCTV, yung gano'n sa doon. Siyempre kapag tulog sila, gano'n. Eto minsan, kung ano yung nakakita. Para alam namin kung asa na naman ba, ano na naman nakain niya. Gano'n. Hindi niya sumunod-lat kung ano-ano. Hindi lang ninangat-lat, nilulunod niya po. Gano'n. Sinusukan yung minsan inupit niya. Kaya minsan matamlay siya masyadong kumain kasi may nulunok na naman pala kung ano-ano. Yun, hinanap yung movie. Kaya bakit kita bubukas ako sa kaya nauubos niya. Siguro nasanay na lang din ako na ganun yung daily routine ko. And nag-enjoy naman na ako, hindi na siya mabigat sa pakiramdam na may responsibility ka. Hindi. Actually, masaya na ako na may responsibility akong ganito. Tinanggap ko na siya. Everyday masaya ako sa ginagawa ko, sa ginagawa namin. Special moment siguro ngayon lang na 4 months yun. Nagpapabuhat na siya, nagpapakadal na siya. Kasi dati kasi, parang ayaw niya masyadong nakahawakan, nangangagat siya. Then ngayon, na siya, sweet, clingy na siya. Ngayon na yan, nabubuhat na siya ng matagal, nayayakap na siya. Yan, sobrang behave na. Special moment talaga to. Pag dalawa kami dito naiiwan, ganyan. Nagkakadal lang kami, buhat-buhat ko lang siya lagi.